Tara na't pasukin natin ang mundo ng kaalaman. Get ready to play Knowledge on the Go! And I am with Bea. Bea. Ano ang favorite subject mo? Math po. Math. Bakit? Kasi po, favorite ko po mag-solve. Mag-solve ng mga problems. Bakit? Ano ba ang gusto natin maging in the future? Teacher. Ayun. O sige. Our second parents, ang mga teachers. Go! Roll the dice! Filipino! O sige, umulat ka na ng iyong katanungan. Okay, Bea. Go na ka na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Bea, kaya ito na ang aking katanungan. Bukas uuwi si Alpha. Base sa pangungusap, nasa anong aspekto ang Pandiwang uuwi? Letter A, perpektibo. B, imperpektibo. C, kontemplatibo. Or letter D, pawatas. Letter B, imperpektibo. Ang tamang sagot ay letter C, kontemplatibo. It's okay. Ang kontemplatibo ay aspekto ng Pandiwa na tumutukoy sa kilos na gagawin pa lamang. Bukas pa lang uuwi si Alpha. Okay, kaya di mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa din prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Ayan. Kaya, samahan niyo ulit kami next time dito lang sa Knowledge on the Go! Basta bagong kaalaman, dito malalaman yan. For more Knowledge on the Go videos, subscribe to Knowledge Channel.